Hello mga beshies! Kumusta kayo? Ayan, so for today's video, gagawa tayo ng panibagong dessert which is ang orange peel candy. Yes, beshi, tama kayo nang narinig. Balat ng orange ang ating gagawing candy ngayon. And take note, ang dessert na ito is rich in vitamin C, kaya mas lalakas ang inyong immune system sa dessert na ito. Ayan, so kung ready na kayo, tara, gawin na natin. Ang first step na kailangan natin gawin, bes, is syempre kailangan nating hugasan ng ating balat ng orange. Ayan, so lagyan lang natin ng tubig. Pagpasensyahan nyo na kung ganyan ang itsura ng aking balat ng orange dahil hindi ko na-inform sila na kailangan ko yan. Ayan, so after that, tanggalin natin yung mga maliliit na yan. So hindi natin yan kailangan. Ito lang ang kailangan natin. Again, ilagay natin siya sa kaserola at lagyan ng tubig. Ayan, katulad ng nakikita nyo sa video na ginagawa ko. And after that, besi, ilagay na natin siya sa kalan. Isalang na natin siya in a medium heat. And after 5 minutes, kapag kumulo na siya, tanggalin na natin. And then, proceed tayo sa next step. Ayan, so dito tayo besa sa ating next step. Kunin natin yung ating pinakuluan na balat ng orange. And after that, tanggalin natin yung white part dyan sa balat ng orange. Dahil kung hindi natin yan tanggalin, besi, magiging mapait ang ating candy. So, hindi magiging maganda ang lasa niya. So, kailangan natin siyang tanggalin. So, sundan nyo lang yung ginagawa ko dyan sa video. This time, besi, tapos ko na siyang tanggalan ng mga white. Ayan, so ang ginagawa ko ngayon is kinakat ko siya into strips. Maninipis lang yung pagkakakat ko para nang sa ganun is magiging madali siyang makain. Ayan, so sundan nyo lang yung ginagawa ko sa video and then proceed tayo sa next step natin. Ayan, so dito tayo sa ating next step, besi. Yung kaserola, nilagyan ko na ng tubig at then yung sugar, kahit nung sugar is pwede. And then after that, ilagay na natin yung ating hiniwa na mga balat ng orange at then pakuluan lang natin siya until mga 20 minutes. Pwede na yung 20 minutes. Wag lang natin hayaan na matutong yung ating sugar dahil magiging mapait at hindi magiging maganda ang result ng ating nilulutong orange candy. Ayan, so after that, hahanguin na natin siya and proceed tayo sa ating last step. Ayan, so dito na tayo sa ating last step, besi. Iko-coat natin siya ng white sugar. Ayan, kagaya ng ginagawa ko. And then, pwede na natin siyang ilagay sa ating container. Ayan. And after that, gawin lang natin siya sa lahat ng ating mga niluto. Kagaya ng ginagawa ko sa video. And after that, enjoy na natin ang ating orange candy. Ayan, so ganyan lang kadali, besi, gumawa ng ating orange peel candy. Sana nagustuhan nyo at sana gawin nyo rin sa inyong mga tahanan, 'di ba? Para na rin maging malakas ang ating immune system and at the same time, walang masasayang na pagkain. Ayan, so hope you like this video, besi, and please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kayong ma-update sa aming mga uploads. Ayan mga beshies, bye!